Ayan po mga idol ang aking tanim. Magapang na po yung aking mga pipino. Sana wag na sumama ang panahon ngayon December para po kahit paano ay makatikim ako ng aking pinaghirapan dito sa aking mga munting gulayan. Yan po yung aking ampalaya mga idol. Ginawan ko po ng pagapangan. Ito po yung aking sitaw. Ayan o. Meron na po siyang mga bunga. Ay please God kasi ilang ko yan na makakatikim tayo ng bunga ito mga idol. Ayan yung bunga na po siya. Thank you so much. Sana wag na sumamang panahon kasi bunga na sila mga idol. Ayan po. Habang nagpapahinga nagkakape tayo mga lods. At ito po yung pantanim mong talong. Yan malaki na po. Sa linggo po ililipat ko na yan. Ililipat ko ng tanim na po yan sa unahan mga idol. Dito ko ilalagay yung talong sa lugar na ito. Sama-sama na po yan dyan, pati yung sili. Yan po yung sili. Pag sasabay-sabay ko na po itong lipat punla mga idol. Munting gulayan dito sa aking bakuran mga mamisir. Epekto ng bagyo. Thank you for watching mga idol. Ingat po kayo lagi mga mamsa.